Antabayanan mula, ring taong mititukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtabulalin di sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyangon nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Laing tayrana kami, king pamagbayong biye at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Lalam na po din kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, e mo sana pisawili ing akismike ka, king kagulanan mi, nunebakpos mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanawanan ng Birhen, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulo ng Santa Monica, kilaguning ipampo ng anak, apo ng banal na Espiritu. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapagnasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po, the Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Leonido Gomez Jr. and family, Joe and Ruth Tolentino and family. Kapasalamatan dari magmasusi king Aldo Dangke Baitan, Ener Perez, Roberto Supan. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamor and Resalina Tolentino and family, Rita Estoya, Maria Lorena Pamintuan. Para king healing ng Elmi Ronquillo, para king malalagwang kapaldanan dari Angel Pajardo, Remy G. Mateo, Angelina Lising, Bianca Santiago, Maria Teresa Sampang. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Joshua, Orlando, Maria Lerma, Belen, Virgilio, Marina, Mirna, Pope Benedict XVI, ating baldang kaladwa king purgatorio. Sablang anak ng Diyos, luksok kayo kintula, uling mi bait ya, Jesus, manalangin tamu, pasalamat kingit pa, salamat po mi bait ya, Jesus. Pastul king marangle, magpastul ka rin tupa, karela pe pagkitya, ingangyel na nindiru, e kayo tatakot, masayang balita ko, ibait siyang ening-ening, tala pagligtas yun. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo kintula, uling ibait siya, Jesus, manalangin.
Kilagilingin pa po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos. Ating pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya Maya payaba, kay kaingan po. payapa po ako. At tinipuing, ito po yung huling araw ng Pasko. No? At ito'y nagtatapos. Ang huling araw nito yung pagdiriwang ng binyag ng Panginoon. Ang transisyon na okasyon mula sa Pasko tungo sa karaniwang panahon sa ating liturgical calendar. Nyabata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusya, naminan talapat pagsisya, din kasalanan tamot, manyad tapan tawad at pakalulu, king apong gina. Ginong Jesus, talasuyo ng Diyos, tiro mo kaya kami, lumakanano keng sumuyo, Gino pakalulu. Yesu Kristo, pakamala ng anak ng impa, kapamilatan mo, meging anak na kami. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, may kisan metong ka, karing ega na ganang palpikasala, at karing hanggang mainan. Gino pakalulu. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy pamingat banwa, bilalag may Kristo, anting kaya kang anak, kapamilataning siwalang migsalita, baboring danom ning Hordan. Ding sablang ating dake, king panganak ng Diyos, kapamilatan ng Kristo, tukyan de sana ing kayang dalan ning kasiwan, at yaninag ing ligaya ning kayang kayarian, ang gana ka rin sikote ning yato. Uling ginuya, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibad, King libro ng Isayas. Nga nang sasabi ng Ginoo, oy ni ing kanakong talasuyo,
akakong pasiknangan. Ya ingkakong pinili, at kaya binakong matula. Kitmuan ke kingkakong upaya, at kingbalang bansa, idala na ing hustisya. Eya kulisak, ni itasman ing siwala na. E magsalitang masikan, karingdalan. Ing mebalbal at imbo, ene pakyan. At ing undap-undap pasulo, ene patdan. Karing sabla, ipabal na ing hustisya. Eya milako kapanayan, ni minalo. At itatag na ing hustisya, king yato. Inturo na panayan da, ring bansang atyo king marayo. Ako ing Ginoo, ing minaos at mikalop upaya keka. Ban kayang pagsikapan matupad, ing hustisya king yato. King kapamilatan mo, gawa kong kasunduan, karing sablang tao. King pamamilatan mo, mipabal kong sala, karing bansa. Ding matara ring bulag, kaya kalang ibuklat, at ibulos ding atyo, pakaluklok, karing maralundom, asukulan. Amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Pagkaluban niya sanang kapayapan ning Ginoo, ingkeyang balayan. Puriyan niya ing Ginoo, iko king banuang keyang lelangan. Puriyan niya ulinaning keyang ligaya at kayupayan. Lagyo ng marangal, sukat yang parangalan. Ing Ginoo kaya kayo yang samban, potang pakit na kayang kabanalan. Ing siwala ning Ginoo, mararamdam babo ning danuman. Ing siwala na, kakabling king malapad a danuman. Ing siwala ning Ginoo, mayupayaya. Ing siwala ning Ginoo, mitmuyang kamalan. Ing upaya ning Diyos, duldul ing kawangis na. Kabang kilob ning kayang templo, ing Ginoo puriyan niya, ngararing tao. Ing Ginoo aride, pati ning danom ang mga lalam, ariya king kapilan paman. Pamamasang ibat, king libro ring dapat, daring apostol. Nga nang migsalitang Pedro, ngeni kuto niya kilala, nung makananong ing Diyos, yabiyasang mga biran, kenuman. Ing ninamang taong ating takot king Diyos, at daraptana ing matulid, karapat dapat siya, arapana, nuya pamang bansang menibatan. Baloyo king pepabalo na ning Diyos, ing kayang amano karing memalen na ning Israel. At karela mipasyagya ing mayap abalita, ning kapayapan, king kapamilatan ng Yesukristo, aginura ring sablang tao. Baloyo itang mga ngaragol abage, ame nga palyari king kabilugan na labwat na ning Israel. Magmula karing Galilea, kaybat na ning binyag a penaral ng wan.
Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret. Nung makanano ng linya ning Diyos, King Espiritu Santo at King Upaya. Pablasang ing Diyos at Chukeyo, mintaya ka ring sablang lugal, darapat mayap at pakayap ka ring sablang inalip na ning Diablo. Amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Mibuklat laring banwa at insiwala ningigpa may ramdamyo. Itiya ing anak kong kaluguran, makirandam kayo keya. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king Maya Pabalita agpangkang San Mateo. Dinatang Jesus king hilog ning Jordan, may libatan niya Galilea. Dinatang yaban pabinyag kang Juan. Tatanggihan niya sanang Juan uling ngana. Ako yung sukat pabinyag kaya ka. Dapat ngeni ikapay lalapit ka na ako. Dapat nga nang may kibat Jesus kaya, paborehan mong makanyaning malyari, huling itiying sukat malyari at sukat tangdaptan, ban matupad ing kaburianing Diyos. Panamdam ng Juan kaniti, menusig ya kang Jesus. Kabinyag ng Jesus, agad yang sina ka king danum, at may buklat siyang banwa. Ikit na yung Espiritu ng Diyos, kukuldas yang balamo, meto nga pati-pati, at tinukluya kaya. Ing meto nga siwala, migsalita yung iba't banwa nga na, itiya, ing anak kong pakamalan, at tutukong katulan. Ing mayab ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay Kristo. Magandang umaga po ulit. At Merry Christmas pa rin. Huling hirit. At sabi ko nga po, itong araw na ito ang transisyon mula sa Pasko patungo sa karaniwang panahon. Ang binyag ng Panginoon. At siyempre, pag ganito pong pista o okasyon, binyag, di pwedeng din natin maisip ang sarili nating binyag at ang pagbibinyag natin. Ngayon po, sa ating parokya, dumarami yung nagpapabinyag na solo. Siguro dahil iba-iba na po yung araw ng availability ng mga tao. Hindi lang dahil gusto nila magpasosyal. Yung gusto nila feeling VIP. Kundi naintindihan ko po minsan kasi iba-iba na yung mga day off ng mga nagtatrabaho. Minsan linggo, hindi sila pwede. Kaya kung kailan sila pwede, doon nila tinataon yung binyag ng mga babies nila. Pero mayroon naman pong talagang nagpapasos, gusto sila lang. Kasi kuminsan po sa isang araw na ganyan, pwede naman magkasabay yung dalawa. Ayaw magkasabay. Ayaw magsabay. Halimbawa, Biyernes.
pwede namang sabay sila sa isang seremonya, ritual ng binyag, pero ayaw nila. No? Medyo mahirap pong baluktutin pa yung pag-iisip ng mga Katoliko. No? Na mas maganda nga sabay. No? Kasi you are being incorporated into the church. No? At yun simula nang ikaw ay makikahilubilo, makikibahagi, makikisa, ibababad ang sarili mo sa simbahan. No? Tapos, sa inisyal ng entrada sa simbahan, parang ayaw makisama. Parang gustong magbukod. No? Ganun. So anyway, yan po isang natin sa mga Katoliko na mas maganda na talagang pagbinyag sabay-sabay, maraming mga bata. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, ito yung Panginoon Hindi siya nakipag-schedule kay John. Ako lang ang bibinyagan mo ha. Ayaw ko nung ibang mga tao dyan na nangangamoy. Kailangan ako lang. Hindi. Ang Panginoon na nakipila, nakilinya sa mga taong nagpapabinyag kay John. At alam nyo, kung babalikan natin yung binyag ni Juan, parang nakakahiyang makipila doon. Parang nakakahiyang makisama doon. Bakit? Kasi ang binyag ni Juan ay maliwanag nito'y pagikaya at pag-imbita sa mga makasalanan. So, ibig sabihin, pag pipila ka doon, kinukumpisal mo na ang pagiging makasalanan mo. Tinatanggap mo na, inaamin mo sa lahat ng nakikita doon na ikaw ay masamang tao. Kasi ang binyag ni Juan ay imbitasyon ng pagsisisi, pagbabalik loob sa Diyos, pagtalikod sa kasalanan. Kaya ito'y pag-amin na ang sinumang pumipila doon kay Juan, sila'y makasalanan. Kaya napakaganda po ng gimmick ni John. Napakaganda. Sa kanya to Original sa kanya yung binyag. Wala akong nakitang ibang sa Old Testament na nabanggit ang binyag. No, sa kanya lang. Kasi kaysa sa sasabihin niya, magsisi kayo, magbalik loob sa Diyos, okay lang yun Pero kung minsan yung mga tao gusto na may konting gimmick. Yung may konting ek-ek. At itong ginamit ni John para mas may ngipin ang kanyang pagkikahit ng pagsisisi. Para may elemento ng kakaiba. Mas maging tatanggapin ng mga tao yung kanyang pangangaral. Ang ginawa niya, binyag. Inilulubog sa tubig ang mga gusto magsisi. Kasi po, ang kahulugan talaga ng binyag, yung Greek term, baptisein, hindi naman yung seremonya ng ginagawa natin ngayon. Hindi yun Literally, baptisein means inilulubog. Ibinababad. Kaya, yun ang ginawa ni John Sa mga tumanggap ng kanyang pangangaral ng pagsisisi, inilulubog niya doon sa Ilog Jordan. Ibinababad niya. Hindi naman sinasabing, binibinyagan kita. Hindi. Nilulubog lang Wala naman sinasabi. Nilulubog lang. Kasi yun ang kahulugan literal ng binyag. Inilulubog mo siya. Ibinababad mo siya. At para sa kanya, ito'y simbolo ng pag nilubog mo, natatanggal ang kasalanan. Nalilinis sa kasalanan. Pag ibinababad mo, para mong ikinukula yung may mantyang puting damit. Kasi the more na binababad mo sa tubig, the more na natatanggal yung dumi. Hindi po ba ganon? Kayong mga naglalaba, tama po ba ako? Kasi hindi ako naglalaba tapos ikinukula pa yan. Dapat siguro si John, katapos na ibinabad sa tubig, dapat yung mga bininyagan niya, ikinulan niya. Ibinilad muna sa araw para puputi. Lilinis sila sa kasalanan. Kaya ito po yung kahulugan ng binyag ni John. Paglilinis, simbolo ng paglilinis, pagtalikod sa kasalanan. At tignan mo,
nakipila si Jesus. Kaya naman si John manghang-mangha. At ayaw niyang gawin itong ginagawa niya. Sabi niya sa ikaw ang magpapabinyag sa akin. Dapat ikaw ang magbibinyag sa akin. Parang hindi sold si John na binyagan ng Panginoon. Bakit? Hindi naman siya makasalanan. Hindi ka naman kabilang sa mga nakapilang yan. Ako ang dapat mong binyagan kasi ako may kasalanan. Pero ikaw walang kasalanan. Parang ganun ang gustong ipaabot ni John kay Jesus. Pero John was very obedient to the Lord. No? Sinabing, kailangan mangyari ito, no? Ayon sa kalooban ng Diyos. No? No? At si may mintuya. Ano bang may minto? Siya'y sumunod. No? Siya'y sumunod sa utos ng Panginoon sa kanya. Gayong siya nga naman mas mababa kaysa sa Panginoon. Hindi man siya karapat-dapat ni magkalag ng kanyang tat ng sandalyas. Siya'y sumunod sa utos ng Panginoon. No? Pero tignan niyo po yung gesture ng Panginoon na hindi naman kailangan niya itong makipila. Hindi niya kailangan ng binyag ni John. Pero nandun siya. At ito po'y ang kababaan loob ng Diyos. No, yan po yung mystery ng incarnation na sinamahan ng Diyos ang taong makasalanan. Hindi iniwasan ng Diyos ang taong makasalanan, kundi siya'y nakibilang, nakiisa. No. Hindi siya nandiri sa tao. Hindi siya muhing-muhi sa tao. Kundi ika nga po, sa laking pagmaman ng Diyos, kaya ganyan niyang binigay ang kanyang anak. Para sino man ang maniwala, siya'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ito po ang para yung binyag ni John dito, na nagpabinyag ang Panginoon, simula sa pagiging incarnated Son of God, sa binyag ni John, ito ngayon ang the start of the mission of the Lord. Nang nagpabinyag ang Panginoon kay John, ito sisimulan niya ang kanyang gawain ng paglililigtas sa tao. At napaka-symbolical po ng ginawa niya. Yung pakikihalubilo sa taong makasalanan. Dahil yun ang kanyang gagawin. No? Ang makipila sa mga notorious na makasalanan noon. Dahil yun ang pakay niya. Siya'y dumating hindi para sa mga banal, kundi para sa mga makasalanan. Dahil dito niya ibababad ang sarili niya. Hindi sa mga banal, kundi sa mga makasalanan. Ang binyag ng Panginoon, no, nung siya'y lumusong doon sa tubig, ito'y tubig na may dumi ng kasalanan ng mga tao. Pero sa paglusong niya, paglilinis sa tubig na yon, para maging banal ang sinumang ibababad muli doon. No. Kaya sa atin po, ganun ang natin ngayon. Ang tubig na nilalabit sa atin ngayon sa binyag, pinabanal ng Panginoon nang siya mismo ay lumusong sa tubig. No. Para malinis tayo sa kasalanan. No. So anyway, so ito po yung ng Panginoon. Ang kanyang binyag ay ang entrada ng paninimula niya sa kanyang banal na misyon, ng pagpapahayag ng mabuting balita. Pagbababad. Kaya sa atin po, ngayon, ito naman ang sa atin ngayon. Kung ang Panginoon nakibabad sa ating abang kalagayan, para tayo linisin sa ating kasalanan, para tayo iligtas sa ating masamang buhay,
Ngayon naman sa ating binyag, na pinabanal ng Panginoon ng tubig na ito, ibinababad niya tayo sa kanyang kabanalan, sa kabanalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kasi ngayon po, pag tayo bibinyagan, hindi lang tayo ilulublob, ngayon sisimbolo lang yung tubig na binubuhos sa tubig, ay sa ulo. No, hindi na immersion. No, ano na lang, yung sa ulo na lang. Kasi symbolical lang naman. No. Hindi na kailangan ilubog o ibabad. Tubig na lang dito. Kasi pag binuhusan mo naman po ng tubig sa ulo, di ba? Pag nakaganyan, diretso naman mababasa yung buong katawan. So, symbolical lang ito. Pero ngayon, para sa atin, sa binyag natin yon, habang tayo binibinyagan, the minister says, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kasi naniniwala po tayo, ang Diyos natin ay ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. At kung gets niyo po na ang kahulugan ng binyag ay babad, lubog. Ibig sabihin, kung yung tubig na yon, suntayin tayo ibababad, ay the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya sa binyag po natin pwede nating literally sabihin, dapat siguro palitan natin, no? Dapat sasabihin namin mga pare, binababad kita, inilulubog kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, ang buhay ng taong ito, ang buhay ng batang ito, dapat babad na babad sa immensity and divine presence of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya hindi ba magiging banal ang buhay ng batang ito gayong babad na babad siya sa Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo? Hindi ba dapat mangangamoy siyang banal? Hindi ba siya dapat mangangamoy Diyos? Kasi babad na babad siya sa Diyos. No? Para bagam pong pag binabad mo yung manok sa toyo at saka hindi mangangamoy toyo. At para sa atin po ito, sa ating binyag, binabad tayo sa Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya dapat po tayo nangangamoy Diyos, nangangamoy ng kabanalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Kaya sa buhay po natin, dapat ito tayo. Bilang mga tumanggap sa biyaya ng binyag, dapat dala-dala natin sa ating buhay ang kabanalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang tanong lang saan po tayo ba nagbababad ngayon? Saan ba tayo laging naglalagi? No. Kasi baka yung amoy na kabanalan matanggal kung saan tayo naglalagi o binababad ang sarili. No. Pero dapat bilang mga bininyagan, ito dapat tayo. No? Dapat every now and then, we really have to immerse ourselves always to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. At tulad ng Panginoon, pagkatapos na tayo nilubog at babad sa kabanalan ng Diyos, marapat lang na we go out into the world to immerse ourselves to other people. Alam niyo po, nung nag-aaral pa ako, mga 70s, 80s, alam niyo po yung bukang bibig sa aming mga pare o sa mga nagpapare, saka sa mga pare, mga madre. Ginagamit palagi, huwag kang magkulong sa kumbento. Ibabad mo sarili mo sa mga tao. Ayun po yung ano nun. Huwag kang magkulong sa kwarto mo. Ibabad mo sarili mo sa iyong mga parokyano. Kaya noon po
Pag namimisita yung bishop, ayaw daw niyang makikita na nasa kwarto lang si Father. Mas matutuwa si bishop kung makikita niya si Father, andun kasama yung mga tao. Kasi the mission of the Lord to being with the people, ayan din po ang ating misyon. Tayo na napabanal sa pamagitan ng binyag, dapat tayo rin ibabad natin ang ating sarili sa ating kapwa. Ibabad natin ang ating sarili sa pakikiramay, pakikisa, pakikipagdalamhati, pakikipagkapwa-tao. Misyon ng Panginoon, yan din ngayon po ang misyon natin. At naway sa ating presensya, tayo rin na makapagdala ng kabanalan at kabutihan ng Diyos sa lahat ng ating napupuntahan at pinupuntahan. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko king Diyos, ipang may paintutu, Inalagang banwa ti ata, at kang Yesu Kristo nga napamutlong inutang. Kaya naliking upaya ng Banal na Espiritu, iba'y kasanta Maria Lila sa lalang ng bayan po sa Pilato, mi paahuging krus mete putput, tinibaya ka rin mete, king katlungal do sinasiyang mete, pepay ka siya ba nung makanulong ko naning Diyos, ibang mayupayang ito. Iba't ka rin magbalik yan ang matiketi, banmakom ka rin mabiyan po, mga mati. Sasapantaya ang king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king palo sa makding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king Gehalanando. Amen. King Aldoiti, manalangin taking impatang at yubanwa, amitubod king kayang anak, busal tamon ting metong at talasuyo, bani timawa nakatamot ibayo. Natamang manalangin kaya, Ginu, pakiramdaman maingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Para king Santa Iglesia, at tingkayang pamuntok, banila at itamo, etamaninton, pamakikasundo, king pibadyan, at upaya, ban sumuyo at sumaop karing kalulu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Para karing hanggang emikibalo kang Kristo, at ding ginulod king Santa Iglesia, baning kaya katamong pamibiyebye, agpangking Ibangelyo ng Kristo, ipakit na karela ing lugod ning Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Para kaya katangang Kristiyano, at para karing sablang tao, banan tabayanan na, katamo ning banal na Espiritong gumalang karing hanggang malati at alang agyo, ban etala, paklian nune bagus di ng talang ustisya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Para karing sablang bininyagan, bantok yan de i Kristo at kalupano, mabiyasa lang sumuyo, imbis na pasuyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Para kay katangan at hanggang komunidad ng Kristiyana, baning Eucharistia, pasiknangano katamo, ring kalam ning Espiritu, at gawa na katamong parating tapat, king kaya katang bukasyon, anting pakamala ng anak ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo hindi ang balayan. Ngeniya doon tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ginumi, naus mo kayong magbayo, inyang may binyag kami. Patawaran mo yung kaya kaming kinan at manatili mo kayong babayo, kapamilataning kaya kang Espiritu, ban may katetagan kaming tuki kang Kristo, kaya kabaning dalan. Uling yung anak mo at ginumi,
manggaman kapilan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning inuiting taon karanggamot mo, kay kapurin kaligaya ni Ayan Lagyo, kay katamo ka sa kalalaw, kay mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, save kami, pagmasusyan mi, ing pangapahayag ng Kristong kay kanganak, ang milalako king kasalanan ng yato. Tanggapan mo reting kekeng ayin, at pabusan mong makisan metong la king kayang sakripisyo, uling ginuya manggaman king alanganga. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka, yat nayo rin puso yo. kaya